Hello guys, dito si Hagrid. Say hi, babe. Oh. Ito yung budget. Sabi niya, bakit hindi ka bibili ng toys? Wala kami. Yun yung sikreto guys. Pag matigas yung ulo ng anak nyo, dapat mas matigas yung ulo nyo din. So, 135. Pag sahod ko talaga guys, talagang nag-aalat ako ng pera para talaga yung sa... So, ayan ang realidad natin. Hello guys! Good afternoon. Good afternoon. Today is September 8, 2018, Saturday. So, actually, kakapa-film ko lang. At mag-grocery tayo ngayon. Nagbihis lang ako kasi mag-grocery tayo. Titingnan natin kung makakasya ba yung ating budget ngayon. 1,700 lang yung binudget ko. Ay, yung total pala. 2,000 na lang yung budget ko, pero 1,700 lang yung inabot ng ano. Titingnan natin kung makapektan tayo ng inflation rate na yan. So, ayun. Samahan nyo ako guys at yung aking, iiwanan ko lang dyan. Kasi nag-upload ako ng video. So, let's go! Hello guys! Dito si Hagrid. Say hi, babe. Say hi! Uy, dili. Uy, dito magbayog toys. Dito magbayog toys. Alina, come na. Come na. Siguro kami mag-grocery guys. Ito pa muna kami sa... bibili ako ng headphone. Ito yung budget. Sabi niya, bakit hindi ka bibili ng toys? Wala kaming budget dyan. Bibi. Come na ba? So, yun yung sikreto guys. Pag matigas yung ulo ng anak nyo, dapat mas matigas yung ulo nyo din. Para hindi siya magano sa mga toys. Punta tayo dito sa... Dito ako bumibili ng bibili tayo ng pinakamura na headset. Hindi ko alam kung mag-vlog doon. Sa interface guys sa mura kasi dito. Uy! Napaka-toothpaste. Napaka-toothpaste. Ang sa pila na? 22. 25. Pulbos. 22 mana. 22. Kasi mas mura yung white. 17. May scent kasi medyo light. Konti naman. Kani ito. Shampoo. Shampoo. Ayun na. Yung pa rin yung price. Alisa pa rin yung Philippine. Ito na lang. 36, 72. Ito 104. Okay. Ay, sorry. How much is that? 3 times 135. Yeah, that's 104.75 cents. Aray ko. Ito naman, walang refill kasi nito, guys. Walang refill. Ito naman price me. 225. Same lang. 25. 73. Lemon fresh. Lemon fresh yung ito naman. Ito yung binili ko ng last. Ano yung binudget ko dito. $135 yung binudget ko sa sabon. Mahal kasi yung Joy. Bibi. Ito na lang. Hagrid. Tungkuan. Dali na. Zone Rocks. Zone Rocks 31.
Bacon drops, 35. Okay. Tapos, albatros. Yung maliit lang na albatros. Ito, lemon, 26 and 25 lang. Ayan. Agreed. Tide. Itong 5 ra kung gibutang. Downy tayo, downy. Wala pa naman kami dito. Walang putol. 45. Goodness. Cone, 25 ra. Kada lang vanilla, lami ng vanilla. Oh, Oh, vanilla lang ako, amis. mess. Isa lang. Kasi mess. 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 Banana lang man. Vanilla. Banana. Dagan ba kayo ice cream? 25. Thank you. Mama una. Mmm. Hello guys, ayan, dumating na kami. Actually, kakarating lang namin. Medyo tagalan na kami. So, ayan si Hagay. Siya, tapos na siyang kumain. Ang kami na lang, ni Papa ang hindi pa. Binalang ko na siya ng Jollibee. So, ayan yung toys niya. Si Yum Burger. Yung may yung bago nila. So, yun nga. Yung, sabi ko sa inyo kanina, pasensya na hindi ako nakapag-vlog talagang face-to-face yung kanina dun sa Gaisano kasi Saturday kasi ngayon, ang daming security guard. Bawal kasi mag-vlog doon, guys. Bawal mag-video-video. Kaya, ayun. Ayan. Medyo maliwanag, lights. Ito na ako. Well, in fairness, I actually ngayon, dapat pupunta kami pagkatapos ng mga grocery kasi nasabay kasi ngayon yung 1 month grocery na mga sabon, mga ganon. Nasabay siya sa mga ulam kasi usually ayoko talagang isabay sila kasi medyo madami, nahihirapan ako mag-bitbek kasi overtime pa naman ngayon. So, teka lang. Medyo tama, And, yun nga, nag-grocery ako kanina. In fairness naman, so dapat, pupunta ko sa palengke, hindi na ako napunta tuloy kasi alas 5 na ako natapos doon sa mall na, nung bidilhan ko. So, dahil alas 5 na, kailangan umuwi kasi si Hagi wala pa siyang hapunan. So, gusto niya sa Jollibee siya kumain. Sabi ko, kasi naiihi siya. So, ayoko nang bumalik kay Jollibee pagkatapos siyang umihi. Sabi ko, pagkatapos umihi ka lang sa bahay na lang kumain. Tapos, yun. Para makapagpawiwi na siya. So, yun nga. Dahil gabi na, ayoko nang pumunta sa palengke pag gabi na kasi sobrang dami ng tao. And Sabado pa naman ngayon. So bukas na lang kasi bukas pupunta kami kina Mama sa Sunday bukas. So yun nga sa inflation rate. So since hindi naman to lahat ulam, may mga to. Pero may mga dito, may mga bread. Kasi binili ko na doon sa mall yung mga bread. Pero so far naman itong mga sa mall. parang lang, almost the same lang yung presyo nung last month na nag-grocery ako. Parang ganun lang din. Kasi yung binudget ko sa listahan ko, parang yun lang din talaga yung pakita ko sa inyo mamaya yung listahan ko, okay? Doon lang sa bread nagkatalo. Kasi yung bread na, kasi supposedly yung bread na pibilin ko talaga is, pakita ko muna sa inyo mamaya, okay? Ito talaga guys, binabudget ko talaga. Pag intentional talaga yung pagbabudget mo, magagawa mo talaga. Diba? Kasi syempre, wala kang choice. Kundi kailangan mag-intentional talaga para magkasya talaga lahat yung natin, budget.
So, ayan, in fairness naman, yung toothbrush lang yung hindi ko nabili kanina kasi medyo mahal yung toothbrush doon. So, yung mga naka-check, yung toothbrush lang yung hindi ko na-check. So, sa toothbrush, 50 pesos lang yung binati ko yun kasi yung ordinary lang naman yung toothbrush yung kinukuha ko. So, yung mga hindi ko lang talaga nabili is yung mga gulay, mga fruits. So, doon ko bukas bibilhin sa palengke. Isda, ganon. Pero yung mga iba, nabili ko naman siya in fairness. So, nabayaran ko kanina lahat. Bayaran ko is 1,091.60 cents. Ayan. So, yung kuko eh, hindi kagandahan. Ayaw niya mag-focus. Pero, ayan siya. 1,091.60 cents. Kali dito yung ulam. Yung ulam konti lang. Kasi puro ano. So, laking tulong nun guys ha. Pakita ko sa inyo. Teka. Kung naalala nyo nung nag-haul ako, di ba, sinali ko to, eto, at saka eto. So, until now, meron pa rin siya. As in, lifesaver. Eto, guys. So, kailangan, bibili ako pag sahod ko talaga, guys, talagang nag-aalat ako ng pera para talagang yung talagang malapit na ako mapuno ay aking SD card. Talagang, bumibili ako ng mga bulto-bulto talaga guys. Kasi mas nakakasave ako sa ganito, mga ganito. So, ganyan nga ginagawa. Ilang kainan pa ito. So, simulan na natin dahil parang malapit na akong maano. Ay, naku, malapit na akong mapuno. So, eto, Daz. Actually, yung Daz, okay lang din naman yung ano niya. Okay lang din naman mag-ano. Kasi actually, meron pa akong natira dyan. Marami pa. Kasi, minultiply ko kasi yung sa Joy, yung refill pack niya is 130 pesos, 600 ml. Eto, 139 pesos, ano lang siya, 750 ml, dalawa na. So, that's 1.5 ml. So, yun, ang lalabas. Ang laking diferensya. Diba? Tapos 135. So sabi ko dito na lang kasi sobrang ang laki talaga ng difference. Kasi syempre sa Joy, yung brand kasi yung nagbabayad ka rin ng brand. So ang Daz naman, binagbabayad ka rin. Pero hindi naman kasi sila ganun ka ano talaga sa mga ang tawag dito mga advertisement. Yung Joy talaga may ano. Pero ewan ko, basta mas mura siya. Kaya multiply ko siya. Sabi ko, pero next time tatry ko yung Joy ha. Pag talagang may budget na ano. Tapos ito, Zonrox. Actually, may Zonrox pa ako dyan pero kailangan ko ng Zonrox. Ito lang yung mga bagay na wala na talaga. Hindi naabot ang isang buwan. So, ito, Zonrox Fresh. And I love it. I love this one. Pero sa ZR. Sa ZR talaga. So, yung sabon ni Hagrid. Baby bath na blue. Ito, sakto lang din. Yung, 45 pesos. Sakto lang talaga. Actually, yung bar sana na Dove. Pero nahihirapan kasi minsan siya lang yung naliligo. Yung pang kuskus niya, mas may ganito na lang. Yung pulbo, isa lang na maliit. Yung maliit lang na pulbo yung aking kinuha. Kasi binadget ko sa pulbo is 25 pesos lang. So, this one, mas mura siya. 17 pesos lang. Yung ganito lang. Yung normal na, yung original. Walang scent na Pero mabango pa rin to ha, in fairness. Eto, kahit talaga guys, I swear, kahit gumasos ako nitong Safeguard na ito, kahit hindi nila ako sponsor, imposible naman yon. Pero talagang masasabi kong, talaga siya. Kasi si Hagrid, hindi siya sakitin talaga. Kasi nung sipunin siya, madaling magkasakit. Pero talagang hugas kamay lang talaga guys. Every time na galing sa CR, galing sa labas, bago kumain, hugas lang talaga ng kamay lagi. Hindi enough yung talagang safeguard talaga. Hindi ko bet yung mga nasa Watsons na hindi enough yung mga lang mapagana ng kamay. Hindi. Ito talaga, I swear. At saka immune kasi siya, pinapalabas ko siya sa bahay, naglalaro talaga siya sa bahay, kaya talagang nai-immune din siya sa mga, syempre kailangan din ng mga bakterya yung bata, hindi pwedeng malinis, diba? So kaya talagang kahit ulan-ulanan pa siya, hindi talaga, nagkakalagnak lang siya talaga pag may tonsillitis siya. Pero wala as in guys, wala talaga, wala pa siyang vitamins in fairness. Tapos safeguard, kasi si Papa hindi na siya nangangati, so back to safeguard na kami. Kasi nakaka-dry din kasi talaga pag medyo
So, eto, binudget ko dito 100, pero eto 75 lang. Tapos, sa shampoo, back to Sunsilk, kasi parang nag-oily na yung hairdo ko. No? Nagsaya na tayo nito. So, sachet lang yung binili ko. Kasi, pag sa anak ko, bibili na naman ako ng yung baton. Tapos, eto, downy kasi yung dinadownihan ko talaga yung mga punda, mga ano lang, saka yung uniform ni Hagrid. Yun lang yung dinadownihan ko, 6 lang. Kasi pinadjit ko dyan sa downy is 25 pesos lang. Buti may 6 pala. Actually, lagpas 25 nga yan eh. Pero okay lang. Kasi may mga ano namang hindi umabot sa ano. Tapos Albatros, kasi may lagayan na ako doon. Albatros lemon. Lemon to, diba? Lemon. So, ayan, yung maliit lang, 25 pesos. Pero, ayan, ayoko nang bumili ng lighter, parati nasisira, kaya posporo na lang. Kahit medyo messy nga lang, diba? Tapos, Tide. Kasi yung Tide, binudget ko is 100 pesos. So, this one is 100. Tingnan ko muna. Tide, 95. 95 and 30 cents. Ito. Maliit lang. So, next time naman, pag yun na, yung pag may ano, pag bultuhan talaga yung bili ko, yung pinakamalaki yung bibilin ko next time. Pero ayan, kailangan na naming mag-survive sa 1 month. Kasi ang dami naming bills ngayon. Ang dami na yung babayaran. So I have to, talaga, squeeze. Squeeze. Tapos ito pala, hindi ko kasama sa food budget. Sa other budget to na yung headset. Kasi kailangan ko to, hindi naman kailangan mahal kasi hindi naman ako gamer, hindi naman ako something na nagtatrabaho online talaga na ano lang talaga to, pag kailangan ko na mag-download ng mga sound effects, gano'n, sa computer kasi nasira yung ano ko. So this 125 lang naman. Ayan. So, sa bread, actually 100 lang yung binudget ko sa bread. But, sa bread. Pero, talaga, diba, usually binibili ko half-half lang. Half nung ganito, sa whole wheat, at half din nung sa normal. Wala kasi sila. Wala. Yung white lang meron sila. Yung ganito wala. So, isang ganito na lang yung binili ko. Kasi 74 pesos. Ayan. Tapos, isang ganito. Yun yung difference, kung nakita nyo sa unang video, yung difference niya, yung isang bread is 50 plus, 51 pesos ata yun. Medyo mahal talaga siya, guys. Pero, kailangan ko maghanap ng alternative na pwedeng kasi 100 lang yung binudget ko sa bread. So, this one, this is 31 pesos na Wonder Bread. Ito yung store brand nila. Talagang, sa kanila talaga to. Sila yung gumagawa talaga ng yun sa store taga Isano. Kaya mura siya. Sinali ko na din to. This 26 pesos. Ayan. So, bali, naging 126 yung 126 plus yung aking bread na pero okay lang kasi may mga sobra kasi dito sa aking mga binili, diba? So, ganun-ganun lang. Medyo binabalansi ko lang. Para ma-hit ko pa rin yung target na budget. Para to sa baon ni Hagrid. Yan. Lalagyan ng egg. Yan yung golden oats. So, ipapakita ko sa inyo next time yung kung paano ko siya gagawin. Diba binibili ko lagi yung mix na may chocolate. Sabi ko, kasi before, ito naman talaga yung ginagamit ko. Ay, hindi ito. Yung yung quick oat. Ito, instant oatmeal kasi to. So, i-explain ko sa inyo pag na-film ko. So, ayan. This is 50 plus, 56 ata. Then, coffee. Ilalagay ko dito. Basta, ipakita ko sa inyo. Maliit lang na coffee. This is 20 pesos ata. Tapos, yung jumbo na Celebration soy sauce. 35 ata. Ito 34. Kasi marami pa akong suka. So, toyo lang. And, coffee. Yung coffee, ano lang to? 100 yung binudget ko dito. Pero nabayaran ko ito is 85. 85 lang. Parang 85. So, ano lang, 2, 4, 6, 10, so 20 lahat, diba? Kasi half, si double, twin pack. So, ayan, so nakasave na naman ako doon. Raisins, medyo mahal yung raisins, 30 plus. Ilalagay ko lang dito kasi gusto ko yung may, kasi before nalala nyo sa mga old videos ko, hindi ako bumibili ng raisins. Ayan, balik to raisins. Ayan, this is 9 pesos, asin. And calumet na baking powder para sa pancake. Tapos
Tapos ito kay Papa. Ito sa amin na to. Minsan lang kami bumili ng junk foods. So, ayan. Yung masarap kasi ito, yung Martis na plain salted. Kay Hagrid, wala na. Kinain na niya kanina. Ayan. And ito naman, chicken to. Kami ni Papa mamaya. Kasi Hagrid tapos siyang kumain. So, ayun. Dalawa yung binili ko. So, yun lang guys. Yun lang. Bukas na yung mga pagkain na, yung mga ulam. Bukas na yun. Actually, tapos na ako mag-meal plan. Ayan siya, oh. Ito yung to-do list ko. Oh, hindi pala yung nagagawa ko. Pero, ito check ko na yung iba kasi nakapag-grocery na ako, di ba? So, yun lang guys. Mag-good night na rin kami. Kasi, kailangan ko nang gawin doon lahat. So, I hope you guys enjoy. Follow niyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please don't forget to subscribe and like this video kung nagustuhan ninyo. And leave comment down below kung ano yung masasabi nyo sa ano ng mga ano ngayon, mga presyo ng mga pagkain, ano yung masasabi ninyo. So, ayun. Good night. Good night. Say good night. So, ayan ang realidad. Ito ang yung anak ko. Kanina pa yan, nagkaganyan-ganyan. Ang dumi pa ng aking ano. Nagkaganyan-ganyan kasi naglalaro siya dyan sa ilalim. So, ayan yung itsura niya, guys. Ayan. Kunin na natin to kasi hindi siya kagandahan. So, ayan yung itsura.